morning. Ako nga po pala si Roderick Bumagat ng Group 6, which is Bad in the Good. SS8, Philippine Politics and Governance. Module 10, Elections and Political Parties in the Philippines. Part 2, Lesson 1, Election. The COMELEC. The Commissions on Elections, usually abbreviated as COMELEC, is one of the three constitutional commissions of the Philippines, others being the Civil Service Commissions or CSC and the Commission on Audit COA. The COMELEC's principal role is to enforce all laws and regulations relative to the conduct of elections in the Philippines. The powers and functions of the COMELEC are conferred upon it by the 1987 Constitution and the Omnibus Election Code. Ang komisyon na halalan na karaniwang ginagawa bilang COMELEC, isa sa mga tatlong komisyon sa Constitutional na Pilipinas ay ang Civil Service Commission or CSC. Ang function nito ay isa siyang ahensya ng gobyerno na binubuo ng mambabatas upang makontrol ang pagtatrabaho at mga kondisyon sa pagtatrabaho ng mga sibil na empleyado, pangasiwaan ng pagkuha at promotion, at itaguyod ang mga halaga ng serbisyong publiko. Ang papel na ito ay halos pagkatulad sa departamento na mapagkukunan ng tao sa mga korporasyon. Ang Commission of Audit or COA. Ang Commission Audit ay dapat magkaroon ng kapangyarihan, otoridad at tungkulin upang suriin, i-audit at ayusin ang lahat ng mga account na nauukol sa kita at mga resibo ng paggastos o paggamit ng mga pondo at pagmamayari o pinangahawakan, pinagkakatiwalaan o nauugnay sa pamahalaan o alinman sa mga subdivision, ahensya o kagamitan na ito. Ang papel ng punong guro ng COMELEC ay ipatupad ang mga batas at regulasyon na may kaugnay sa pagsasagawa ng halalan sa Pilipinas. The powers and functions of the COMELEC are conferred upon it by 1987 Constitution and the Omnibus Election Code. They are classified into administrative, refers to the enforcement and administration of elections law. The COMELEC is authorized to issue rules and regulations to implement the provision of the 1987 Constitution and the Omnibus Election Code. Administrative. Ito naman yung pagpapatupad at pangangasiwa ng mga batas sa halalan. Ang pinahintulutan ng COMELEC na mag-issue ng mga patakaran at regulasyon upang maipatupad ang mga provision ng 1987 Constitution at Omnibus Election Code. Quasi-legislative refers to the issuance of rules and regulations to implement the elections law and to exercise such legislative function as may expressly be delegated to it by Congress. Ito naman ang pagbibigay ng mga patakaran at regulasyon na ipatutupad ang mga batas sa halalan at upang gampanan ang gayong mga tungkulin sa pambatasan na maaaring malinaw na maging delegado dito ng Kongreso. Quasi-judicial embraces the power to resolve controversies arising from the enforcement of elections law and to be the sole
judge of all proclamation, controversies, and all of contests relating to the election returns and qualification. Quasi-judicial, tinatanggap ang kapangyarihang malutas ang mga kontrobersya na nagmula sa pagpapatupad ng mga batas sa halalan at upang maging nag-iisa na hukom na lahat ng free proclamation, mga pagtatalo at ng lahat ng mga patimpalak na naugnay sa halalan, pagbabalik at kwalifikasyon. Automated election system. In 1997, RA 8436 was passed into law authorizing COMELEC to implement an automated system in the May 1998 elections and its subsequent national and local elections. However, lack of preparation, time, and funding led to the use of the automated process only in Lanao del Sur, Maguindanao, Sulu, and Tawi-Tawi in the 1999 elections. In 2001, the COMELEC's failure to launch a public education campaign on the new election process led to unintended exclusion of an estimated 3 to 6 million voters. In 2007, RA 9369, amending RA 8436, was passed to encourage transparency, credibility, fairness, and accuracy of elections. An automated electoral process on nationwide scale was first enforced in the 2010 elections, which broke President Benigno Noynoy Aquino III to power. The multinational company Smartmatic was chosen to supply the hardware and software for electronic voting. A few weeks before the elections, the memory chips of the vote counting machines were found to be faulty, and candidates like former President Joseph Estrada petitioned to postpone the elections and revert to manual polls. Election pushed through as scheduled, however, because all technical problems were deemed to have been addressed. 465 vote counting machines were reported as malfunctional, but 882,000 machines worked smoothly. Compared to past elections, where the winners were known after weeks or months, local winners were determined in a few hours, while half of the national winners were won after a day. An international group of observers of the 2010 elections pointed out the new system did not prevent the usual problems like vote buying, intimidation of voters, harassment of candidates, campaigning against militant groups, and the presence of military men and armed groups and regimes. Automated election system. Ito ay isang sistema na gumagamit ng naaangkop at sistematikong teknolohiya para sa pagboto at gumagamit ng mga elektronikong aparato upang mabilang ang mga boto. Ang mga automated election system ay ginagamit ng teknolohiya at mga elektronikong aparato upang makanbas at pagsama-samahin ng mga resulta. Gumagamit ito ng isang makina ng pagbibilang, isang makina na gumagamit ng isang optical na pag-scan, pagmamarka, at mga aparato sa pagbasa ng isang advanced na teknolohiya upang mabilang ang mga balota. Ang mga sumusunod ay ang katangian ng mga otomatikong sistema ng halalan. Unang-una, dahil ang proseso ng pagboto ay otomatiko, ang proseso ay mas simple at madali, pati na rin ang pagbibilang at pag-canvass ng mga boto ay mas simple at madaling inahambing sa mano-manong proseso
ng pagboto, mano-manong pagbibilang at mano-manong pag-canvass ng mga boto. Pangalawa, ang resulta sa proseso ng pagboto ay mabilis na naihahatid dahil sa automated at pagbibilang ng makina. Pangatlo, gayon din nilalayon ng teknolohiyang pagboto ang elektronikong pabilisin ang pagbibilang ng mga balota na nagbabawas sa gastos ng pagbabayad ng mga tauhan upang mabilang ng husto ang mga boto. Pang-apat, nagbibigay din ito ng pinabuting kakayahang may akses para sa mga botanteng may kapansanan sapagkat ang pagboto ay otomatiko at madali. Ito lang po ang aking report.